Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag ka na yan ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak iti kalman lain. Kaya patulod nyo iti dahito yung programa kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Iti kalman laing. At padanan nyo iti pakasalitaan iti kalman laing ni pagayam tayong William nga napauluan. Dua abakit. Tigat na sa win. Ada dua nga bakit kasi uno dua bakit. Dua abakit. Sagudayin nga riti surat. Idi kalman laing. Idi kalman laing manong nami. Tainyawid ko. Dito'y balay. Dito'y kabit ko manong. Diyan mo no anyat naknakan ko. Tembes ko mama no nemi nga i-check-in ko isuna. Isu da ito ni Daisy. Yung diyan mo. Kapag siguro bartik ko agad in the dress sok dito balay. Naglogan kami manong nemi ti jeep. Yan, tada jeep ko. Owner type jeep. May sahak manong nemi kong kontraktor kada kitay proyekto. Kas kumatibalay. Kaya nadumapay nga building. Hanak magkid nga engineer ang mabalimit lahat at kontrata. Orin no saan kang engineer, haan? Kaya ni Daisy, manong nami, nanubiyak. Irita, inarim ko isuna. Ni Daisy, manong nami, kat may nga balasang nga iso idagbambantay iti istorda. Nga paggatangan mi kadagiti merienda kin mainom. Sabado idi manong nemi nagpasweldo kat siyempre nagiinom kami iti tiyanggi nga mismo nga abanbantayan ni Daisy. Kad ka po tarabiin, kad agsara ni Suna, nag-aawid din di kiti obreros ko, kad imbes ko mamanong nemi nga mamamaten maturog ni Daisy. Inuyod ko. Abay, umiyanak ka nga mabaling. Nusanak nga umiyan. Sumurt ka ngarot kanya. Ha? Agur ka. Saan nga nasa ka pa nga mga alak at ibadong. Haan nga badot ala ka na ngarod. Basta, urayan na ngarod. At supot manong naming inruar na. Bit-bit na. Ano yata? Pagsukat ka. Kung nakalan nun saan ka mga ala. Pag-check-in ang kat kanya. Kinunana. Lugang kakit din. Gad po manong nami, tanasutilak mo, tapi kumapay lang, i-check-in ka. Makadayot pa lang, dadayot sentro ko na. Kat as-asrig mo tibalay ming im sentro. Manipot iti highway, manong nami, impalaot kon, iti kalsada, ngagturong, iti barangay mi. E dito makadanon kam ti barangay mi, manong nami, san bilang ti barangay hall, kalpasan na, adda kami ni ti sango ti balay. Inatoy-atoyan ta. Ha? Balay da anti? Sino? Sino? Magkanahatan ako ni. Basta nga mapanda pala di sentro, nga pa nag-hotel. Dito latayan da anti. Kinunak man. Dandanik lang natulid nga dimsaag. Inatibay na ka. Loko ka. Bagat na nakadanon tabi dito. Napartek ka nga talaga. Mukhang ka na yung lakas to. Si ka William nga agbarbartek ka. Bayatan nga agmamaneo ka. Pakano. Madisgrasya ka matay ka. Saan ako nga nagtugtog manong nimi. Tabagiso nga dakam ti sango tiri daw. Idiaglukat tiri daw. Siyempre. Ni bakit ko tinangiraglukat tiri daw. Ante, nembag nga rabi man ti.
anti ko nam no ubing met. Ha? Anti ko nam ket hambot nga bakit. Aman, anti kasuna ni anti lusing. Lusing ngamin tinagan naman ng ti asawa. O may kami man palang agdagos dito, anti. Kadwak ti Desi. Manong nemi na tadum ti kusilap ni lusing. Winayaan na tiri daw. Kasi siyempre, at atibayanak ni Desi, simurek ka mga duwa. Ante, dasaran na kami man, no, damakan. Saan na tangagun uni? Hoy, ante ko nam kat... Agkasadar kay samit. Hindi ka tagarilatan. Napan na gidasarin nanti. Dakil matibalay daan niya. Kontraktor dahil taging balay, dakil. Ana? Kontraktor dahil antim? Ay! Bilangan naman at silad. 5. Nututi kayat mga silad. Ay, ka. May sa duwat bakante. Dito nga silad, ano pa nagana mo? Master bedroom. May sa duwa talo. O patungan. Talo nga ayan, di anak ni auntie. Sa dito di bakante aking laod. Sadya di pananta. Oh my God. May nga rin nakidasara kon. Ni, hindi kanong ko na ng auntie mo. Sige. Hindi ka rin naman. May bisina kay. Naglengag pulutan namin, di kiti kakaduak. So nga may busanok ti pulutan itay. Si Kamangga. Mga anak, pagpapigsak. Siyempre, panakpakin na. So nga mga anak. Apo na imas manong. Magusto ni Desi. Na imas na tiluto yung auntie. Kinunana. Api auntie ko nang tiawag mo kanya. Isot awag ka na kayo ni William ni auntie ko nakmat. Tapos sinuka kengwan. Ha? Sinuka itibiyag ni William. Siyak na ito ng Bertuna. Digat kahit nangasawan. Kabit ka. O hindi na, may kirelasyon ka tadaanan ti asawa. Wala na, auntie. Sinawawagan di, auntie. Manang ngunam. Manang lusing. Oo, manang lusing. Sorry naimas ti lutom. Basta matibagbagan ni William. Naimas ti lutok. Naimas sa kano. Ay, apay, amom nga na emas ni anting malusing. Kalustong ka tibangan. Di magbaga mo. Hala, makamuna kayo itong agdalmanakan. Kana aginaw. Ano taga mo? Daisy manang. Amom ti ginaw? Amok manang. Baka mo kayo tulad ang ginawan. Nakituloy ti paturok. Ay, ante. Abay. Pasensya ka nanti O sarap mi pala diyakin nga takilaod nga kwarto. Pahala kayo. Man nakaawat ni auntie. Auntie mo di siya, ano siya bagat mo? Ha? Susan sa amin, taksawan mo ko. Malayon sa amin dito Dito kaya amin. Patsem ko mga arudmat nga isang ped kang kabit ko mismo nga balay mi ti asawa. Nakalukluko kasi ka kontraktor. Alas lang di mga nalpasa ko. Diyan, minungan rin. Makamukha nga gidalimanak Ken, gawin tagtutbrasak. Toothbrush ka, saan kanya? Diyak intukot ti toothbrush ko. Baam latan, naimas latan. Kinunak mano. Toothbrush ka. Di lukot to yun. Di naman sinublat ti toothbrush ko. Kapanak manong name dakin laod a kwarto. Nadalimanag. Nadala tamat nakasagana dito yung ulos kan pungan ta just in case nga bumisita kada kami. Dito ti kwarto da. Kahit gabot at da bisita. Nagidaak manong. Ipi pa yung nakbatin.
Tsak sakit makaiskura. Ngem rin ni ingnak manong name ni Daisy. Mapaprusan naman di ba kung kuto. Hoy. Kontraktor engineer, nag-engineer, kontraktor naklan. Macho ka, nakagugwapo ka. William, kata, ada experience mo? Ada na. Saan ako ng virgin, mailiwak. Nasurukan nga makatawon nga. Tsaka narabanan ti kasto eh. Awang pa kasukat na dyan, may katlo nga boyfriend ko. Na may masakit dito, makikabit ko na, so nga pinadas ko, so nga kinayat ka, hindi raman na. Kali, nalaing ka kadingmat lang. Mapanik na yung kamto. Naging kaya manunding magpadpada kami nga lamo-lamo, tilukot tuyon, tisukit imuna nga nanganin. Hoy! Loko ka. Kada kiti talo nga nagbalinan ng boyfriend ko. Sikat kadaklan. Talaga nga naglaing ka, kontraktor. Siyak matisin mo blat manong nemi nga nang lailo kang kuwan. Kaim imas da kiti bibig na manong nemi. Ubing nga ta iti sangapulo nga tawan ngem ni misis ko. Tag 30 unisunan eh. 30 tukmet mano. E din do tabay ti anumat lang ti tawan na rito nga desi. Kasla. Pwede tinang karamkam, ikadag iti mansanas na mano. William. William, nakalalaing ka. Kadagupan nyo, sikat kalaingan, kan kadaklan. Manong nemi na pangutin nagkapanangitala ni Ed kadigiti bibig ko iti barukong na sa impababak na papaot manin manong nemi ti panangan ko kaputa nakasabsabur. Kadadada manong nemi na magusto ti asog ako nan. William. William. Nangaro na lang aruden manong nemi idiusok kon. Irusuod kon manong nemi ti bagbagana nga kakadaklan. Oray ko na inamalan manong nemi nga ninanam dagiti bibig na kabayatan nga. Kastao na yung tinak panang yukuyuk, panang basbaswir. Gagawin manong nemi kat ariak dagiti bibig na nakapigpig sa ti asog na manong nemi isong inamalak manin tapno mga makariing ti asawak. No siriing nga ta, ayan na nga ta ti asawak, ada nga ta tiruar dili daw. Di mo nipigsahan ti kaso. Nagmayat ngamin. Kapanak man William, purgling ka talaga. Manong nemi apigiso mapanak meten ko na. Uhin, kinayat katak tikas ta unay manong nemi kitore college sa ang gandang namat manong nemi. Di ba kadakas manong nemi bigla matugtugtog mabugbog manong nemi tiridaw bugbog hey sumarkitay lakat mo tiridaw ayop kayo papatayan kayo sinaday nganti asabong ko naktumay namin inukot sa tiridaw papatayan kayo
Kapag sa nga nagre tay, itakin din, natitiyan talaga. Data ti balay mi, nakalokohan. Inyawid na kami spirito balayo. Asawam na iti nga ibawawagam ti anting alusing. Sawak mo nisot at sawak. Yan salat na hagsardin manong nemi. So nga nimsaan ako na yung suot ko, di brief ko, short ko. Ako yung lukat nila daw. Ayop ka! Tsak talaga. Ayop talaga. Abit talaga agriri ka. Nablabas na ito nga nararamit ni William. Uray ko mama nagbabae ka binatadyak. Di ka matparparita nga. Nga mami ka stoy insang ba't mo mismo dito yung balay ta. Ayop ka. Taka di kita anak ta. Ano naman? Di mo kahit ka mamon. Di kita anak ha? Di mo kahit ka mamon. Di kita ka roba. Di kita laglag mo. Kita laing mo. Kinata ka ramid mo. Babae bisang ba't mo mismo dito yung balay ta. Shhh. Nagtalakan. Nagtalakan. Makatibag to. Anong name na buwak at talaga di kita anak ko. Shhh, di makatakis man. Gusto ko ni matin ti ikis. Ikis matin ngagpapaarayat ni Daisy. Dadag iti doa nga babay manong name nga inauna nga anak ko kat napandamatin pangat isuna. Kat inananawa kita. Ibatan nyo! Saan nyo kutang sa nisura? Ibatan nyo! Dayawin nyo ti ininawagan ta kayo! Ninino ko lang. Sarag mo pa dito. Pagsakit mo kini mami. Hindi ka nagloko ka daddy ha. Nagtala kayo. Nagtala kayo. Nabuwak manong nemi ni kiti karoba. Dan sakit na nagayab manong nemi ti tanod. Dan sa timawag ka na kiti tanod. Ay. Pare William. Aba yan ang gulo na ito eh. Are, family problem dato. Apay magkakataro na ako. Natama, disturbo na kita karobang kontraktor. So nga, timawag na dyan outpost ba. Eh, nagtala kami na po hepe. O na, naka-duty kami kit ko. Timawag na kata kami. May yung mananawa na kita gaapad to yan da kontraktor William, wala na ka ron. Palang tagasawa na ito, dapat na kita anak. O problema na hepe. O agad nagtal na kami matin. Sige ka rin. Agpakape ka mga rod, kontraktor. Susapot. Pakape. Lamabit lang rod. Ilukat ko tiri daw. Sobre ka. Ilukat ko tiri daw mano. Limad. Nakainong purmeda, tanod ka talaga. Ito ka kayo, hepe, apo tanod. Pasensya kayo. Karuba, pasensya kayo lang man. Ha? Ulit na nagtal na kami matin. Sige, tuloy yun, maturog. Ti asawak manong nemi katakder, itiri daw ti silid mi. Ulit di kiti talungan nako. Dua nga babae kan may sa lalaki. Adan ti high school manong nemi ti nauna elementarya pala di kiti duwa. Ito kita iti aydan ti kwarto ni Daisy. Oh man. Mabiglang arda, hepe. Ay bakit? Sweetheart. Adan sakit na pudot nga danumen para into ni bigat. Ang lakit ipakasti mong basitan ti danom ti kape, mate, asukar, ti pagkapyandan ta sudan tulat ti makamuak templan. Hanggang di hepe, ay wana kontraktor. Alala, nagkutimit ti asawak man. Rayo lang aron ni misis ko Tamanta ko Napanak man ang name. Piti kwarto nga ayan ni Daisy. Nanano ka? Kinarkaramutan na kita anak mo. Megan. Paano naman? Tulad kami lang di pala iyo. Ano? Uy. Adigat mabigat ang ganito. Sige, umikan. Linabasan mi manong name di kititahan. Ay, mabilang hepe, mga tanod Yung real bakat ko. Nagidadadang titanong. Naklay tulod na ito'y kaanakak. Kaanakam. Konduktor. Oy. Kaanakam mo, no kahit mong anakan. Sila masasom, hepe. Anong name
na pangkuinsubli di balay da. Hindi ta agpakada ako. Nakon ko na ka. Tabi situwag mo. Tinungpanak ka din. Nagtumpa ka. Nakalukloko ka. Itikid din balayo. Tinangisang patang kanyak. Kung naman ka balay, antin. Masunod ka lang agpasentro. Tapos nung inak ko may check-in. Tikan to nagpapakita kanya. Pasensya ka na naroon. Dala mapampanunot ko. Inagawid ako manunemi nagtugtugak. Ako may mangilokat tirida ko. O matulbag ko. Dati at tulbag ko na raw tayo pantalong ko kumatin. Pantalon ako mang nakasurtak man. Tugtog. Lusing! Lukat mo tiridaw! Panak pa ito kusina man. Tugtog. Ay! Lukat mo tiridaw! Yam amak ko lang manong naming nga mabuwak manin karuba. Kapaan ako ni tiyan ti jeep ko. Sadyahe nga yung plus ko. Dito'y kon manong naming tuloy ko tinaturo. Nabigatan na manong naming natangkaya ganti init, hindi makariingat. Napanan nagbasa na kita anak ko. Hindi tubliak manong naming manglukat tirida. Nakalak. Yan natin kusina. Mahanaw ta? Sipat maturo ka? Naglukat na kita eh. Tinugtog ko. Lusing, no dagat ito ulit. Lukat mo man. Lusing! Hey, Lusing! Dapat naguning yung karuba mi. William! Ay, auntie. Awan mat ni Lusing. Awan ani Lusing ta. Kinakuyog na naging anak mo. Saan mo makastari ka kita una kaya? Naging gamit ko data. Kaya nga na yan. Ang namin tinapasama kitirabi eh. Awan nanti. Ano nga awan. Mabit lang tumayak dita. Kapin mo may dito data. Bakit? Nakakamahamumalok ta, nawan tulbag kang ka. Awang nga nanti. Awang pa ito wallet ko. At tadyak matin wallet, impulsente yung shirt ko. Siyempre, dapat lisensyak siya dyan. Nako. Amo na tao mo pa eh. At tadyak pantalong ko ti kwartak eh. Awang kwartak dito shirt ko. Awan namin. Bagda, datulbag dito jeep. Napananda nga tanti. E di cellphone mo nga tatawagam ah. Di cellphone ko tata unan. Hangon na itugot. Ay po. Apay kami na ya. Awanan ti. Ano nga awan? Tori ibagak. Narigat sa amin tabiyangan nyo. Ay po aya. Agkakaruba tayo. Agkapsat kami kadidi mamang mo. Eh di mo kaya't nga idano mo to problema at makakatulong ka. Saan ba ta problema dito, auntie? Nga saan nga problema, no? Eh, duwa nga maleta. May sa, ano yan? Bit karga na kita agina. Tinalawan da kan. Ano yan? Huwag. Nakarkilan sa akin ni Lusing iti pampasero nga jeep nga nanging kargaan da ka na giti ko, gamit da. Diyos ko. Nanyamin din na pasama kaya ta kasi dyan naramit ti asawa mo, pinanawan na kamatay. Awan nanti. Anawan. Baka ka na kong bibiyang mo, anti. Ay, kasta, bibiyang ko. Alawan la. Sige ka rin. Huwag gayim ti bibiyang ko, di panawang kan. Amok na sa tinutayanda. Basta sa akid lawan lakit pakatil-tiliwak. Okay lang ko na. Nabutan eh. Awan pulos na kargak. Ni cellphone, ni wallet. At dati wallet ko dito ko. Lisensya.
driver's license ko. Minanayo ko manong name di jeep, kat napahanak di balay da, ti family house da. Ti makadakas manong name. Duwa nga kakabsat na nga lalaki, iti masidag kanyak, apamang nga naiparking ko manong name di jeep. Nakaw, ngumarngar-ngar da manong. Delikado na ito. Naturad ka pa nga umay dito, bayaw. Bayaw, pang-asim. Hanggang nga kaya. Di kaya kaya't nga balsan, dangarandak man kas pagalikan. Narabid mo, tikapsat mi. Bayaw. Sulbaran na rito nga kwa. Nga si kakalma ko ma. Siyempre, na madangrandak. Mabaling kayo mat nga kasuan. Sikat ikaswan mi. Kaduam da nga babae. Insang pad mo pa yung mismo ti balayo. Mismo nga balayo. Nga mangmangid kapsat mi ti as-aso ka na rin iyo. Kunak malanon, manakam ka. Edukado ka mati kunak. Nung si kangatan ti kalalaglagan nga asawa. Lagit awatak lata na bayaw. Kayat yung iba kakaniyak. Ala, sige. Nakasagana ka mang sagrap ka na kita nga, naalas, sao. Naalas, kimso, kipeso, amo man lang tinaalas. Kat no, pagrangasan na ka ita. Alagit, maraming ko bayaw, nusot kayat yung ang antikonakon. Numadangrandak, may saklang kayo. No mapapatay dak, may balod kayo. Maulila na kita kaanakan nyo. Mabalot as kabsat nyo. Ha! Nasasayat pa ikaw, nasawa natin, kaskan ka. Babaero. Nagkaro ka man. Isang put mo pa nga mismo iti balayo. Amin. Napuputan na partay ka. Dula amin. Mayawid mo pita jeep mo. Nabartek ka kuma. Pasensya ka yun. Ayaw. Kasalita ko man ti asawak. Di nakakita kasalita. Nga bayaw. Nakatulbot di balay eh. Ada sadya na ginagamit ko. Ada sadya ti lisensya. Ada sadya ti wallet ko. No, di na pala kahit agawid. Mabaling ka din alak ang kuha na ti tulbot. Nayan na ka di. Saan ka sumsumrek? Pamlatang takam ti na mapamakalit tulbot. Padasam ti sumrek. Ori mapapatay na ka. Di ba kami nga rumaot ka? Kalan ti tulbot. Imbilin na ti kapsat na. Taktakal kami ti pag-ina na ito yung siyak eh. Kaya talaga na uyong na ito kayong ko. May sakada kini malalaki na ito lugar daw. Ti kapsat na manon na yung inaudi, tirapan ng alat ti tulbot, madamdamadan. Dato yun ba yung? Yamanak ba yung? Napamanakan! At saan ka napapakita ito? Naturad ka kindi ah. Padasam pa'y tagpakita dito, teko na. Sige ba yaw? Baliwa minto lang ang tagsalita ti asawa. Lapo na kan! Way! Pumanawak! Way! Hindi ba kasang paitak dito pala ay manon name di maalak ti cellphone ko, in-dial ko, ti number, ti asawa. Ring nga ring. Di naman sungbatan. Inulit-ulit ko lang mano. Di ko ang sumungbatin. Ana! Ibagam! Sing. Pakawarin na ko ma. Saan nga sinsinan tinaramid mo? Ana? Saan nga sinsinan tinaramid mo? Paunay ka matin. Saan kuntun ng ulitin? Talagang saan mo nga maulit? Saan na ka ng sangpatan? Dito nga gawid di kita anak ko nung agkapod at eskwela. No, umayag dita, no, kasalita ka, sangon-sango, di nakapad pastri ka, kakapsat mo. Kaya man ka, saan na ka, dinangran. Gawid kayo. Please. Saan kong tunulitin kasi yan? Nagkaro ka. Yung sangpat mo mismo.
Palubusan ka kahit na makirelasyon sa baling ang babae. Basta lagi di mo liwain ti obligasyon mo ka na kami. Yan kasi dyan narabit mo kinsangpet mo. Paunay ka, nagkaro ka. Ano kahit mo asawan? Pagdinan na kami nga doa. Kahit mo nga doot asawam, doot bakit mo? Tapno doa bakit? Anton. Sandong ko na kaman. Sige. Bye. Anong name? Nagdigusak. Mga anak ton sa J. Santro ko na. Opisina. Napanak manong name iti kasidgan ngayon ti project ko. Musta kayo, Bing? O mala problema? Tatatam yan. Bing di kapatas. Awan problema, kontraktor. Wala nga bulan na ito, malpas to. Alright. Noong problema, di awan. Sige. Tayo nagjabangir. Kapahanak manong nemi. Itinangin kapwak ni Daisy. Si Mabat manong nemi. Ni Timyo. Di pa nakapurman ko. Was. Kung may nakasapsapulan dito eh. Sino? Ay, inauna nga kampsat ni Daisy. Ito lalaki. Dito umay na ulo mablabas ito yung tatuan. Tatu na. Uwan. Ex-convict ko na lang. Habi ka no? Napamugayam intaray ni Daisy Darabi. Ano pa kamatid subli ah? Wala, insublim. Yung diyan ka mo noon yung pulpulog ni Daisy kapot nakarkaramutan ka no? Hasta unit ka unag karamot ti rupa na. Saan mo na sakta ng karamot ha? Sakta papasulan na. Ape ka nung insangpat mo ka nung amin di balayo. Hala? Dati basol ko. Ape si Muro. Datan ni. Abay, di na ka mo tulungan? Kakadwa. Kinunako na. Anong name? Tangan to dito preros ko. Inaladan na di. Ayan ko. Hey! Di ko, saraan si pagnaklat. Sarita kami dahil kibalkalikan. Kade, di ka lang masisdagan. Awan to malalaban mo. Nakaanda to di kakadwa. Ayop ka. Ano na parang mga nangyawit? Iti, akabsat me. Si Muro naman. Isak lang ka. Ano nga kaso? Hindi ka matsumumbat. Basta isak lang na ka. Physical injury. Mabalin. Yung sama na siya tinang karamot kang kuana, kanda ng pungot kang kuana. Basta isak lang na ka. Sus, isak lang na ka. O di, naglag tayo. Nagawid mitlain man. Kaya na, di kita kakaduwak manong naming mabutantan nga pan agatang sa Diyanggi di Daisy. Damat sa wali pa yung mapanyo pagkatangan, ha? Nasaan nyo kahit sa Diyan. Basta, umaiktuan na sa doon. Nagpasalduak. Pinasin nyo trabaho nyo. Kaya naliston nyo. Tapno aliston, malpas. Tapno pumano tayo dun to. Uri la talo nga bulan manong naming agmay may saak. Kastat kapaot, iti panangay ayok iti asawa. Aging ka nga si Mang Pedak dito balay, nakasilaw manong naming niya dadan. Sinabat nak manong naming ni Myla ngay naunang anak ko. Daddy, ni Mami, awan. Anong awan? Da kami ti mo na nga nagawin. Alalo ko yung mga nagsublin. Nagsubli kami, hindi na kayat. Da kaya natin nagsublin, no kayat ko na na. Bayan, tadublek to nga mapansukunin. Bakay kami, Dad. Wala na rami rin yun. Saan ko ito ulitin? Wala madagchiks kayo ng sangkas dyan. Ang igat na sakit ba't noon na yakin ni Mami? Lawang nga ro, amukong. So, balik ito nalukoy ni Mami yun. Tawag-tawagak manong nemi
Ngayon may papilit na natangan din na kahit agawid. Ngayon, iti ba isang arabi nga sumang petak manong, adan ni mami daddy. Hala, adan ni mami. Yun na, dito kwartuyo. Parang si Mrek manong name. Nakaida iti katre. Si magpatak, kanina bawa. I love you. Impatanak, Samuel. Inidamo akit agulgulagol, hindi bumaybayag ko na, tuyak na. Maili iti loko. Nanipatak pa yung inlak, tiri daw, manong name. Inanisto kayo katarwatak, kayo arwatan na, kalpasan na. Amo ka may ilo ka, kas mati ilo ko kayo ka. Samuel. Samuel, tong ngulitin ni kasi Samuel, santun. Noon na tala mararamid mo. Pinadas ko lang noon at reaksyon mo. Gago. Ano reaksyon ko? Sabi nga, di ka nagre-ring nga dagos. Imtulok mo ka, nagkwarto kami. Kaya mo kagat. Samuel. I miss you. I miss you, Samuel. I miss you, Trosing. Ramidem, ka na gini babae. Sikat ka kay Masan. Mati akam man, sikat ka kay Masan. Nasakta kay Masan, apay, rumaman ka palat sa bali. Una, narikat mo't numay-may sa. Manong nemi saan kon nga inulit iti nangyawid. Tansyak mo ten kayat iti makirelasyon. Ingkarik nga jakton ulitan ti kasjay ken ingkarik manong nemi nga awanen ti sabali. Tano mailiwak ana palat sa pulik ken ni misis ko. Ori ti agdama ket agtawanen ti 35 ket 37. Kasla sampay lang nagbalbal yung manong nemi ti rugsuming agpadpada. Napiminas pa kit itan manong. Nagagagatak itan. Taawanen sa bali nga pangibaswirak. Nilaeng misis ko manong. Nagpaiso manong nemi chikbuyak idi. Ngam nagbaliwakon. Siguro kit talaga kastat na ikari. Karigidi nga tiyampo, iti pa nagbalbaliw kon. Ingkarik kajak to naramidan, ajak to rumaman ti sa bali. Map na nga konti anda kanya, ngawan data, no saan nga ni misis ko, kaya nagtalungan na ko. Nagturupusan, ti may sa kanakwana iti kolehiyo, kanagtabtrabahon, adadang nagpadpada, nagitin anaudi manong nemi di college. Kaskasano lang manong, mapagraduar milakit amin ida, agpamilyadan tumaten, naginanak tumaten ang akong kontrata, magipastek kam tulayangan ti negosyo nga pag tinulungan mi ti asawa kabayat nga panang uremin tumat na kitagbilin nga puko na. Ito nga rin ti pagkasalitak manong kanagyaman naklawan iti anos mo kanang ibasa kat sabi ko matadamat na batik ka adal liw-liw akin pagsarbingan ti biyag kadigiripadak nga dimngeg more power to your program and God bless. Tuyagyaman nga pagaya mo sa William. Loko ka, William. Pingaminayawid mo. Loko. Padaanan nyo ni Yung, ni Kasin nyo ngayong yung TKIK Problem of the Day. Sumasarunan.